Hello mga sister! Wala lang, gusto ko lang sabihin sa inyo na nandito ako sa Dino Park. Ito yung entrance ng Dino Park, guys. So, sa unahan yan, may booth. Kailangan mo lang magbayad ng 300 pills per person. So, since nakabayad na kami, maghanap lang kami ng parking at papasok na tayo sa Dino Park. So, this park pala ay best recommended para sa mga family, yung mga may kids. Ilagay ko na lang pala yung address kung saan ito malapit sa description box below. And there, may nahanap na kaming parking. So, let's go. Hindi siya masyadong matao ngayon. At kung nakikita niyo, may King Kong show. So, minsan, may nagsishow dito na and there. Akala ko totoo siya kasi gumagalaw pa siya eh. Brother, is this real dinosaur? Real dinosaur? No?
boating, pero hindi ko na tinanong kung magkano. Pero meron sila, guys. Mag-ride dito.
So that's all for today's vlog, guys. Enjoy watching.